So guys, this is my first video and this video is all about sa kato akong gipost sa Facebook nga leave a random question and I answer it into my YouTube channel. So, let's get started. So, first question coming from Charis and Bermudo. Kanong nauna-unaan manimo mag-vlog Casey? Pa-shout out ha. So, hi Charis and Bermudo. So, kaning pag-vlog nako guys, this is also one of my dreams. Kanang gusto ko mo kuan sa YouTube, gusto ko kanang bitong film, tas gusto ko matubang kog camera, gusto ko kanang makakuan bitaw. Bang bisag ako lang isa ba, bisag makatabi-tabi lang camera, okay ra. Kaysa una, kamo to ko agad. Sabi. So, this is one of my dreams. Kaning mag-film, kaning magatubag camera. Daan pa lang dito sa una. So, murag, yung bagag naong. So, wala, ako siyang gitryan. So, wala lang, muna niya akong gusto. Second question is coming from Angel Bindanillo or Bindanilo. Kinsa imong crush nga vlogger? Si Aga, si Ching. So, next question is coming from Aderobi Flores. Kung naa kay bag-ohon sa imong kinabuhi, unsa man ug nganong? Actually, ate, wala na ko dapat bag-ohon sa akong kinabuhi. Murag okay na sa ako ngayong ani ko. Okay na sa kuha. Wala na ko dapat bag-uhon pa. Maato siya. So, next question is coming from Ashley Marie. Muila pa ba kaha ka na mo, Casey, if madato ka? Zay! Kano di mo ila, Zay? Nabuang na. Siyempre, muila pa gyapon. Madato man or mo. Mara gyapon niya kung kinabuhi. Ila gyapon taday. So, mura tagbuang rin. So, muila gyapon ko. Wala mabago. Maato siya. So, next question is from Mary Me Onabia. Silosa ba daw ko? So, kita magiging mga babae, no? O, dili man dyan mga babae, malalaki, sad. Magsilos man dyan day, no? Basta, love ni mo, day. Ano na siya, day? O, silosa. Next question is coming from Jeremy Liz Paradero. Shout out, ate. So, yung pangutana is, kung papiliun ka between love or career, unsa man and why? Sa ako alang, papiliun ko, pwede man siya ikuan, kanang, What? pwede man siya idungan. Di lang kapalabi sa love, pero mura po ni mong unaan. Nice. Imong attention sa imong family, sa imong future, pero kauban imuhang kuan, kanang, love life, char, kaya meron. So, sa kuha, pwede na siya idungan kay. Bas hindi, makatabang yung imong kuan. Love life. So, tulo din siya kapangutana, no? Nandun siya tulo kapangutana. So, yang do kapangutana kay, why do people have this kind of attitude nga insecure kay sa imuha? Ako, samtang gabasa ko ani, nakauna-una sad ko. Kanong ako man? Buang. Anong ma-insecure man sa kuha? No? So, bali ako, pulpo ko balungan ng insecure po sila sa kuha. Unsa may nakita na akong wala nila, no? Pero sa kuha lang, day, dili ko ma-insecure sa kuha, day, kinabuangon po ko. Kaya, uy, buang. Pero dili dyan mo dapat ma-insecure sa kuha kay tower sad ko. Makamali sad, makakuha ng mistake. So, pero yung dili mo mag-insecure sa mga pangitaang wala ninyo nga naanak ko. Mura na, dili kayo mag-insecure mo na. Ganun. Tapos ang ikatulo niya nga pangutana is, kung tagaan kag chance nga mabalik sa past, unsa to sa imong moments sa imong life. So, kung papanon na ko katong, siguro na to sa mga 4 years from now, dugay-dugay. Katong last hug na ko sa kong papa, kuan to, murag araw mo to sa buang, araw sa lanaw. So,
So, mo to, gusto ko mahag na kong balik ang papa, gusto ko mabalik ako to. Gusto ko mahag na po siyang balik eh. Siyempre, layo, LDR, tiyan. So, mo to. Next question is coming from Grace Origi. Shout out ni mo, Zay. Kaya na nakanako. So, if ever nga musikat ka, would you still mind your best friends? Yes, Zay! Nabuang na. Yes, kaayo, oy! Hindi mo kong ila. Nga, sila man akong kauban sa tibok na kong kuan, sa journey na kinemerot na. So, mo ilag yapon ko, wala mabago. Uy, nabuang. Maoto, wala mabago. Wala. Nice. So, next question is coming from Mama Jai's birthday. So, hi, Ma. So, yung pangutana is, if nakakay problema, kinsay mga tao nga imong kaistoryahan dayon. Siguro, katong pinaka-sad or pinaka na-down kay kong taman nga time, katong purag nabungkag ang best friend, kay tungod ra kay mura kong gidaot, or ano ba? Or nasa yun nga, ako dong gibuhat, pero sa ko mismo, wala ko kabalo. Really, Wala nigga? ko kabalo nga gibuhat dito na ako. So, mura jud lagi gidaot ko. Oh my God. Then, siguro, isa ra to siya katawo. Kailan mo eh. Basta, higa. Huwag na mga banda. Stop. Basta, babe. Lag lang. Kailan mo, Mama Jai, kailan na ka? Kailan ni anak? Moto siya. So, this question coming from Ate Rina Joy Pipito. Hi, Ate. So, how many ex do I have? Oh my God. Nakaupat naman kuko. Opat ra ka ex. Ang opat. Nagandagnan ako dito. Petoy, opat ra gay, promise. Mamatay pa ko dahil. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Opat. Promise. So, this question is coming from Ate MG Basar. Hi, Ate Ems. So, who is your celebrity crush? Celebrity crush? Actually, babae akong celebrity crush, guys. Daan pa dyan siya sa una. Kailan mo, Kailin? Gana siya. Kailin Alcantara Zay. Kana akong idol. Bawala pagbahay na. So, kana siya ko ang bale, siya ako ang crush. Mga babae man o malaki. So, Wait a minute! Who are you? Kailin Alcantara. Kumata siya. So, this question coming from Jennifer Malnis. What is your biggest fear in life? So, biggest fear in life na ko, siguro mawala tong mga tao importante sa ko mga importante sa akong kinabuhi, like family, friends, papa, public. Wag mo sanang iisipin napapagod na ko. Di ako apurado pero sa'yo Mga importante lang sa ko mga katong mga walay labos akong kinabuhi, pwede na mo exit. Charot. No! God, please, no! No! So, mga importante lang. Dayon. Next question is coming from Ate Sandra Nicole Magalang Sanchez. Hi, Ate Sandra. Shoutout sa imo. So, yung pangutan na, guys, is nihilak na ba ko sa usa ka lalaki? My God. My head is breaking. So, my God. Yes, di lang kayo sa isa. Blue. Sa opat, no? Sa opat ka, mga ex yun. Actually, basta love ni mo Zay, ilaka ni mo Zay. Ano na siya Zay? So, siyempre kay love na ko itong una, ilaka na ko. Really, nigga? Ilaka na ko, bisag dilig akong salato. So, katulad akong ilong.
So, nangilak na kate. Di na kay sa isa. So, balik na sad siya, no? Si Grace Origi, akong best friend. So, what can you say to those people nga gidaot ka? Sa kuan lang, namin tangbag na ko nga, kuan, di lang ko mupatol. Kasi syempre, dili ni kabalos og dili kuan. Ay, bali, dili ko, maulag, di ko kabalos ba? So, chill lang ta. So, naiga, ingon ako na, chill lang ta, nga ka nang, tagdo lang ang karma, kay, paano ang karma bitaw ka nang, dali na kayo ba, Katul ang karma bitaw, so dali na kayo. So, ang ako lang yung maingon sa, premi mang daot na ako, or sa, gusto man yung nga, tagan ko, kadautan, or issue, tagdo yung karma, Zay. Maabot na, Zay. Bongga. This question coming from Eldritch Daniel. So, how can you prevent anxiety? Diba anxiety, kalungkutan, sadness, mga kanemeru, pinemerit, kana. As ako ikuan lang na, mato ka sa place na gusto ka, or mato ba ka sa mga lugar na makapalipay nimo, or mato ba ka sa mga friends nimo nga kasaligan, na good. So, ikaw ra po yung makapanana, ikaw ra po yung makasulbad, ana. Bali, mga ilang kuan advice, kung dili mato ka sa mga lugar na gusto ka, o gusto nimo adtuan. So, mato siya. So, this question coming from Isla. So, hi! So, gano dong cute dami mga first gen. Actually, guys, nami mundo nga dili sa inyo ha. So, fake me. Lagi ito na ko, my God, sorry. So, anong cute ning mga first gen? Cute lang. Kaya kita may una, kita cute. Kita kinuha nga cute na. So, mo ito siya. Nice. So, kita pinaka-cute kaya kita mag-original, kita una, so mo ito siya. Cute kita. So, this question coming from Ising. So, Ising is one also... No! God, please, no! No! So, Ising is also one of my friends sa RPW. Kasi may nakaila sa RPW, so I'm Athena Iga. Nice. So, nangutan na siya nga, kanong gwapa man si Phoebe. Actually, Ising, diwat makanako. Diwat kanaka na sa gwapa ko, gwapa sa ka. Gwapa tong tanan. Kasi mabash ka ni Yawan. So, this question, kinalasan na nga question is coming from Shane Miro. What? What the fuck? Kung naka-remember pa ko sa mga play design. So, yung pangutana is, gibingon na ba ka na mo mga first gen sa Igatis Edge? So, yes, gibingon kay ko. So, gusto na gito kay kumubalik. Pero, saan man, na-report akong account, so di na ako kabalik, Zay. So, gahin mo kung isa ka account, so nakalimot sa ghost password. So, di judge guro to na ko kung ano, moment tong RP. So, bas hindi, mabalik ko soon. Mabalik ko soon. See ya! A few moments later. Ay, wait guys. So, ako rin ipaila-ila akong badungon nga manghod. Kani. Then, kani ang nawas akong kilid, akong pinakagwapo. Pinakagwapo ka, igagaw. So, mara to. Ano may pangutana? Napa? Saman. Asa mo nag-ilaw, asa mo nag-first meet ni Ivan? Ani Ivan? Nag-ila rin sa chat. Pero, mga 1 year ago, nakitaan ko niya. Sa mga kulo, dugay-dugay, adapit. Pero sa lana, ito to Zay, ay, sarap. So, moto. Chat siya na ako, moto. Tapos, first meet na mo, namis Plaza Stango. Libre pa dito niya. Milk here. Naman, love pa rin mo si Ed.
Love. Oh. Oy. Love kaayo. Nice. So guys, mo sa pagkakaroon, and if you like the video, please like and subscribe to my YouTube channel, and please do not forget to click the notification bell para ma-update ka sa akong new release na video. So, once again, it's me, KC. Bye-bye!